ha? Salita ng isang hold-upper o salita ng isang pulis! Huwag nga tayo magtalo. Anong huwag na magtalo? Napakatanga mo! Paano ko makukompleto lahat ng gamit dito sa bahay kung isusuli mo lahat ng pera? Tumigil ka na! Sige! Sige! Isuli mo yung pera, ibalik mo doon! Kung mas importante sa'yo, yung kalinisan ng pagkatao mo! Ricarte, kahit na gaano kabait kayong mga pulis, buwaya at buwitre pa rin ang tingin sa inyo ng lahat ng mga tao! Kung ganun man ang turing nila sa amin, marami pa rin kaming may konsensya at kaluluwa. Salamat, Ricarte. Sa palagay ko naman, kahit papaano, hindi mapapahiya ang ating departamento. I'm sorry, sir.